100% tatakbong Pangulo si Davao City Mayor Sara Duterte. Ayon po yan sa kaibigan niyang si Congressman Joey Salceda. Noong Mayo pa lang daw, gusto na ni Sara na sumabak sa presidential race pero may mga naging balakid daw. I can, I can truly say that if, it if it were May, she would have filed for president immediately. There were hurdles put on her way. So she wanted to run on, on her, on her own term. May bumigay her terms were met. Pero para naman sa isa pang malapit na kaibigan ni Mayora, posible pa rin mag-Vice President siya kay Bongbong Marcos. Alinmang posisyon ang tatakbuhan ni Sara, kailangan niyang umanib sa isang national party. Ang tanong, anong partido? Nasa front end balitang yan, Marian Indigas. Bago pa man mag kahapon ang kandidatura si Mayor Sara Duterte, Nagpahaging na raw ng planong pagtakbo si Mayora sa kaibigan at kaalyado niyang si Congressman Joey Salceda. Sabi ko ay nako mamamatay ko pag hindi ka tumakbo. You want hold my hand, love. Mag-focus ka lang muna sa akin, please. 'Yun lang. Iba focus ako sa kanya, hindi naman siya presidente. Pag si si Walet pani Salseda, Mayo pa lang, desidido na si Sara na tumakbong Pangulo sa 2022. I said in May 2 that she, 100% she's running. Kung ganun naman pala, bakit hindi pa siya nag-file ng Certificate of Candidacy? Sabi ni Salceda, merong mga komplikasyon noon na ngayon naresolba na. Hindi na niya dinetalye kung ano ang mga sinasabing komplikasyon. Pero matatandang isa sa mga kondisyon ni Sara ay isa lang sa kanila ng kanyang ama ang tatakbo sa national position. Ngayon, umatras sa vice presidential race si Pangulong Duterte. Yun nga lang, ay gusto pa rin siyang patakbuhin senador ng PDP laban ko si Faction. Ang tanong ngayon, saang partido siya aanib? Para makatakbo, kailangan kasi ay miyembro ng isang national party si Mayor Sara na may isinalang na kandidato sa national post bago ang filing deadline noong October. Kaya hindi uubra ang regional party niya ngayon na hugpong ng pagbabago. Sabi ni Salceda, Malakas ang possibility sa lakas. Ayon niya ma, may gulo pa kasi sa Comelec ang PDP. Kaya obviously hindi siya doon datakbo. Sabi naman ng isa pang malapit na kaibigan ni Sara na si Attorney Bruce Rivera nagsisilbing tulay sa pagitan ni Inday Sara at ng Lakas CMD, si dating pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. Si Arroyo ang President Emeritus ng Lakas CMD at kinikilalang mentor ni Mayor Inday. What I heard was that uh, it, it's, it's I think it's GMA who is brokering that notion that it's going to be under Lakas CMD. And you know, everything is just uh, speculative at this point. Matatanda ang naghain ng Certificate of Candidacy ang lakas CMD ng mga hindi kilalang pangalan para sa pagkapangulo at bise para sa 2022 elections. Inamin din noon ng partido na bukas silang mag-substitute sakaling gustuhing tumakbo ni Inday para sa pagkapangulo. Bukas din ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP kung gustong mag-VP ni Sara kay Bongbong Marcos. Isa kaliyon yun, magandang uh, tandem yung principal na yun ang gagaling sa Luzon. At yun ang mga uh, katuwang niya galing sa Visayas, Mindanao, sa geographical location po yun. Yun ang magandang uh, samahan para uh, tulungan upang talagang uh, magkaisa para uh, sa ating kaundaran sa kapayapaan ng buong bansa. E posible bang imbes na Marcos Duterte tandem ay maging Duterte-Marcos? Giit ng PFP, si Bongbong ang nananatiling manok nila sa pagkapangulo. Nanindigan naman si Salceda na hindi kasama sa pinagpipilian ni Sara ang pagtakbong VP. VP is definitely not an option for her. Sabi naman ng PDP laban ko si Faction, siguradong may magiging epekto sa political landscape oras na kumandidato si Inday Sara. Nagbabalita mula sa frontline, Marian Enriquez, News 5.